Nakikita nyo ho, no? We have a very special live stream today. Live ho, no? Live gagawa ho tayo ng legal commentary, no? Doon sa patok na patok. Ewan ko kung patok talaga to. Kaya lang ako kasi ay subscriber ni Doc Adam, no? Maganda yung content niya, no? It's about health, ganyan. Isa rin siya dun sa mga nag-i-impart ng knowledge tungkol sa medicine. Dinidebunk niya rin yung mga hindi tamang pananaw tungkol sa health. I think it's time to return the favor. Although, no, gagawin natin ng live legal commentary dun sa kanyang video kung saan meron doon si Makagago. Itong si Makagago na pag-alaman ko ay isang napakasikat ho na influencer, isang YouTube personality na napakaraming subscribers. And itong video na ito, pinasadahan ko lang ng isang beses. So, technically, hindi ko siya masyadong kabisado, kaya pasensyahan nyo na lang. Sabay-sabay tayo, no? Tignan natin. At kasi ang usapan dito, no? The reason why this caught my attention is laging binabanggit yung kasuhan daw. Magkakasuhan daw sila. Ngayon, tignan natin kung meron nga talagang kaso na pwedeng i-file dahil doon sa mga videos na ginagawa nila. So, panoorin natin sabay-sabay at ako ho ay gagawa ng live legal commentary dito. Yan, nakikita nyo ho, may video. Itong video na ito ay, ang title niya, Dear Makagago, Love Doc Adam. Tapos, ito ho ay nasa channel ni Doc Adam. Isang sikat na doktor na YouTuber din. Panoorin ho natin. So in this video, pag-uusapan natin si Mr. Gago. Gago ang pangalan niya? He's called Gago? Gago ang apelyido niya? Pero that's a weird apelyido. Sigurado ka ba? Anyway, we're going to talk about ang sinabi ni Mr. Maka kay Nico David. Putang ina mong pilantot! Bobo! Baboy! Tang-ina ka! Diskin! Babanggain mo! Hindi lang luhang papatak sa putang inang mga mata mo! Pati kolesterol sasama, hahalo! Bobo! Yan, no? Napapakamot na si Doc Adam. Doon, umpisa pa lang. Kaya na-intriga ako dito sa video ito. Ang unang-una kasing sinasabi nila dito, magkakasuhan daw sila. Tok, may sinabi din siya tungkol sa iyo. Huwag kang makisawsaw. Sinasabi ko sa iyo, matutuwid kang magtagalog sa akin pag sinubukan mo. Tuwid? Tinatawag niya ang sabihin niya na disking. Sikat na rapper siya. Punta muna tayo doon sa pagiging disking daw ng isang tao, no? Itong si Makagago. No? Ano ba yung tinatawag nila na disking? Yung disk kasi, sa tingin ko mas magandang hanapin natin yung actual na definition niya dito sa internet, Pero sa Tagalog, no? Ang dis, ay yung paninirang puri. Ang pagsasabi ng hindi magaganda, no? O hindi magagandang bagay o pagdisrespeto sa isang tao. Dito sa dictionary ni Google sabi, speak disrespectfully or to criticize. Disrespectful talk. Pag magdidis ka sa isang tao, of course, wala kang sasabihin na maganda dun sa taong yon. Ngayon, alam naman natin, no, at lagi nating sinasabi dito sa batas natin, mga kabatas natin, na pwede kang kasuhan kapag dinidis mo o nagsasabi ka ng hindi maganda sa isang tao. Ano ho yung mga pwedeng ikaso? Nabanggit natin, oral defamation, unjust vexation, slander, di ba? Tsaka bagong-bago natin na Safe Spaces Act, gender-based sexual harassment online. Pwede ho ikaso sa'yo kapag ikaw ay magdidis sa isang tao o magiging disrespectful o magsasabi ng hindi maganda sa isang tao.
Ngayon, kung disking ka, no? Ibig sabihin, no? Ang dami mo nang siniraan ng tao. Ang dami mo nang sinabihan ng hindi maganda sa isang tao. Siyempre, pwede ka kasuhan dun sa mga sinabi natin. Ano? Ngayon, kapag disking ka online, no? Pwedeng maging online libel yung kaso mo pag sinisiraan mo sila. Ano? Panoorin ulit natin, ha? Doon muna tayo bago tayo gumawa ng kahit anong konklusyon. Hanggang doon muna tayo, tapos panoorin ulit natin yung video. Buto, ano ang pangalan ng agency niya? Mukhang Star Image Artist Management ang nag-sign sa kanya in January. Star Image Artist Management. Is this for you? Buto, give me a beat. Pinapalibutan ng to, ng maraming babae. I've got so much to talk, that is falling out my head. Tok, mag-rap ka tungkol sa kanya. Makagago ng gago, pero pag ginago, Pagsasampa ng kaso. Ayan, magsasampa daw ng kaso. Star Agency. Pwede yan. Doc Adam. Call me. Bababuhin kita in person. PWD ka eh. Gusto ko lang na matuto ka at gusto kitang turuan maglakad ng diretsyo. You need that. So we are talking about Mr. Maka today because he has demonstrated in this video several characteristics of a personality disorder. And I think it would be interesting to watch this video and discuss this. Pero bago tayo magsimula, malinaw na mahilig magdemanda si Mr. Maka. Ayoko mademanda ako. I'm a little bit busy because of the pandemic, the coronavirus. Wala akong oras para lumaban. So Mr. Maka, before I start, all information in this video is personal opinion based on the public video that's entitled Mr. Makagago versus Nico David. Yung kalansay sa kanan ko na si Buto. That's you, Buto. Does not represent the views of Doc Adam or Doc Adam's YouTube page. I cannot take responsibility for his actions. Kasi nga, mahilig siya mag-mirror. Tok, huwag mo ako idamay. Hayaan mo ako magpatuloy, Buto. In this video, I do not intend to diagnose or imply that Mr. Makagago has a medical illness or cause Makagago harm financially, psychologically, or physically. Yung lang, malinaw na ba? Doc. He was still trying to sue you, you know? Yan, no? So, kakasuhan daw siya. Ano yung binasa ni Doc Adam na yon, no? Ang tawag doon, disclaimer. No? Pag nanood ka ng isang palabas, kunwari, yung mga commentary na news commentary o mga editorial, lalabas doon yung mga disclaimer ng radio station o kaya ng TV station kung saan sinasabi nila na yung mga opinion ng mga host doon ay hindi opinion ng TV station. Ano ho actually ang ginagawa nila doon? Para ina-attribute nila, no, kung sino talaga yung nagsasabi doon sa mga sinasabi doon sa programang yon. Para alam nung taong magkakaso kung sino yung kakasuhan niya. Ibig sabihin nun, kunwari, doon sa TV, may disclaimer na hindi opinion ng radio station yung sinabi nung host, hindi nakakasuhan yung radio station, ang kakasuhan yung host. No? Kunwari, may libelous na sinabi. Ngayon, doon sa mga disclaimer na yon, kapag nagkakaroon ba tayo ng disclaimer, ibig sabihin, hindi na ba tayo pwedeng kasuhan? Hindi ho protection ang isang disclaimer para hindi ka makasuhan. Bakit to? Kasi ang titignan pa rin ay yung ginawa mo o yung overt acts. Sinabi ho doon ni Doc Adam na wala daw siyang intensyon para makapanakit, no, ng damdamin financially, no, blah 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 blah. 'Di ba? 'Yun ang sinabi niya. Pero sapat ba 'yon? Hindi ho 'yun sapat. No? Hindi ho doon titignan yung intensyon. Ang intensyon, titignan pa rin kung ano yung mga ginawa niya at ano yung mga sinabi niya, kahit sinasabi niya na wala siyang intensyon. At habang nagdi-discuss na rin tayo dito sa mga disclaimer na ito, no? At saka sa mga sinasabi doon sa mga
gumagawa ng sa tingin nila makakasuhan sila pag linabas nila yung ginawa nila ang isang particular na bagay. Ilalabas ko na rin ho yung CTTO na linalagay natin, yung credits to the owner. Tapos, no copyright infringement intended. No? Kapag linagay mo ba yung CTTO tapos no copyright infringement intended, ibig sabihin hindi ka na ba violate ng ating intellectual property law? Hindi rin ho, no? Pwede ka pa rin mag-violate, depende syempre kung paano mo ginawa o ginamit yung isang copyrighted material. Kahit sinabi mong wala kang intention, kung yung ginawa mo ay violation of the intellectual property code, pwede ka pa rin mapanagot kahit meron kang disclaimer. Ano po? Yun. Sige, tuloy natin yung video.